Yan na guys ang ating kubo. Wala. Akala ko kung nasaan ka. Wala pa yung tubig, Bill. Buhay na buhay sila na. Ha? Buhay na buhay. Ayan. Mga tanim. Oo. Yun mo nga yung pampa mo. Nagdabat yung mga dahon verde. O yeah? Patingin. Ito. Yung mga bagong dahon. Ano puro verde oh. Oh. Sarap ng magdilig ano. Wala na yung mga damo, no? Oo. Hindi na magulong tingnan. Hindi na. Ikaw na lang ang magulo. Ako na lang daw magulo. Gastos mo sa tubig. One time lang yan. One time lang yan. Susunod wala na. I know. Good morning. Hi. Oh, ang ganda ng buhok. Ang ganda ng buhok niya. Ang ganda ng buhok. Ang kapal, no? Hi. How are you? Hi. Hi. Ang cute-cute. Ang cute-cute. What is your name? Ang cute. Bye. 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 Ang cute niya. Ang ganda ng buhok niya. Ang kapal-kapal. Parang si Yuri. Kamukha ni Yuri. Korean yata siya. Yun, no? Kamukha siya ni Yuri. Ha? Nagdo-drive. Hindi eh, gagala-gala siguro sila. Bakit hindi si Yuri nagdadrive? Ewan ko. Dapat si Yuri. Para natuturuan niya. Oh. Langga, bakit hindi shower? Hindi pa tapos ko naman oh. Hindi, nilagay mo na sa ano itanim eh. Patinuruan mo. Hindi yan, dyan naka-full dyan. Oh. Dito. Yan. Hindi siya ako shower. Good morning, sir. Ito naka-full. Ay, ito full. Tamo. Yan. Tapos ngayon, itong puno. Yan ngayon ang shower. Ay. Guys, ang ating kubo, oh, hindi pa tayo nakapagkape doon, oh. Yung pang-apat na papaya na nilipat namin galing doon sa loob na sinemento na, ay nabuhay siya, guys. Ayun, oh. Inalis ko yung mga dahon niya na mga nalanta. Siyempre na-stress siya dahil nilipat siya, pero yung pinakataas na dahon buhay, hindi siya nalanta. So ibig sabihin buhay siya. Salamat sa Diyos. Sana mamunga sila ng healthy. Wala pa yung maglalagay ng ano ah, ng bakod ah. Bless you.
friends, Ganyan, sir. tatapos na. Tayong ganyan, sir. Fresh ba yan? Papasok yung hangin eh. Ganyan. Maganda na. Final na nila, oh. Pa-final na nila. Lapit na matapos. Ayan ang magigiting na ano, na gumagawa ng ating bakod. Warrior. Hindi mo sticker na. Dikit na lang sa mga motor namin. Sticker. Yung akin nakita na yung kagapon pa eh. Pagdar na rin, dinigit ko na. Ganda, friends. Ang ganda. Dapat yung tubo, lagyan natin ng blinds, sarap. Nang Yung tubo. lalagyan ng Blinds. oo. Kasi yung araw kasi nakatutok sa loob. Oo. Di ba? Abot ko na lang kawayan sa'yo. Ayun, abot ko na lang. Hilahin mo na lang. Ang ganda. Pagdar dito ang palaya. Oh, ang palaya. Anong? Talong. Ang Hindi ka mamamaliking gulay. Hindi na pagdang dalaga. Sayote. pinakbit. Pipino. O pinakbit. Pinakbit. Thank you, Lord. Ayan, tapos na, friends, ang project natin, oh. Ito na yung bakod. Oh my God, thank you, Lord. Tapos ito ang ating etong plants natin sa labas. Tapos na rin. Awa ng Diyos. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh, thank you, Lord. Kompleto na sila. Isa na lang ang tatapusing project. Yung garden naman sa loob. Thank you, Lord.
Eto na lang ang ano, tatapusin friends. Itatiles ito. Yan, para pagkatapos nito, wala na, garden na lang. Ano naman, siguro bukas may start na to. Yan. Kompleto na ang ating bakod. Pintura na lang ang kulang. Ayan. Baka bukas din maumpisahan ng pinturahan to. Ayan. At itong ano natin, itong ground natin, maganda. Dahil kasi hindi putik, hindi siya magpuputik. Tapos ayan yung kubo natin. Ayan. At least may pahingahan tayo. Di ba? Oh. Ayan. Tapos itong mga kawayang sobra, pag-iisipan ko to para ano, gawing balag. Ayan. Tapos ayun yung egg tray, oh, ginawa ni Jerly na ano, para yung mga seedlings dyan ilalagay. Nilagyan namin ng ano, loam soil at saka ipa. Tapos dyan ilalagay yung mga ano, dyan niya itatanim yung seedlings. Ito mga papaya natin. Hindi sukat akalain na magiging ano to, magiging bahay nila. Kasi ano lang to nung dati na hindi pa namin nabibili to, nag-ano lang yan inano lang ni Jerlyn dyan yung ano, yung papaya Sabi niya wala namang anyang nakatira dyan. Inano niya yung buto ng papaya na ano, nagustuhan namin yung papaya na yun. Ayan. Eto magagawa itong ano, pag-iisipan ko kung paano gagawin balag. Ayan. Tapos ayun, mga hollow blocks na yon, magagawa ko ring ano yan, plant box. Ihilera ko doon sa mahaba na yun, hanggang doon sa dulo. Ihilera ko, gagawin kong plant box. Yan. Tapos balag yan, yung buo na yan, balag yan, harap nung kubo hanggang dun. Malaking balag ang gusto kong gawin dyan. Yan. Tapos ang itatanim namin dyan, pipino, sayote, ampalaya. Siguro depende kung paano ang gagawin namin sa balag. Kasi ang pipino, ang upo lumalaki, di ba? Tsaka mabigat. Pero siyempre ang gagawin ko matibay. Kaya depende. Or baka ito na lang sa mababang balag ang gagawin ko, doon na lang ang upo. Doon ko na lang siya ano. Tapos itong 4 na plant box na to, para yan dito sa ano, sa balag na nakakudradong ganun dyan. Tapos 2 doon sa side, doon 2 dito sa side dito. Diyan namin itatanim yung ano, yung kung ano nga itatanim namin na vine, yung gumagapang, tulad ng sayote, pipino, ampalaya, kung ano pa yun. Tapos meron na din kaming ano, loam soil na binili. Ayan. Kulang pa yan, sigurado maraming loam soil ang kakailanganin ko.
dito lang kulang ang tigisang loam soil dito apat na yan tapos ipa yun, bumili na rin kami ng ipa para ayun sa sa kasama ng loam soil. Ayan, unti-unti nang nagkakaroon ng katuparan. Panginoon, maraming salamat po sa inyo. Ayan, sa binibigay niyong biyaya para sa amin. Thank you so much, dear Lord. Ayan, maganda to, at least para ka naglalakad sa Boracay, may buhangin. Kasi kung lupa ang itinamba ko dito, yung pag umulan, di ba? Titilamsik yung lupa. Kaya sabi ko, ito na lang ilalagay. Itong buhangin na ganito. Ayan, okay na yan. Ayan, at least unti-unti nang natatapos.